Matagumpay naman na naaresto ng mga otoridad ang isang 19 anyos na lalaki sa bayan ng Tayug dahil sa kinakaharap nitong kaso ng paglabag sa Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ayon sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office, isinagawa ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte laban sa isang college student at residente sa bayan. May inirekomendang piyansa na 200,000 pesos ang kaso para sa kanyang pansamantalang paglaya. Matapos maaresto, agad dinala sa kustudiya ng Asinggan Municipal Police Station ang akusado para sa kaukulang dokumentasyon at tamang proseso ng disposisyon. Binigyang diin ng Pangasinan PPO ang patuloy na kampanya ng pulisya laban sa mga wanted persons, laban sa mga kasong may kinalaman sa proteksyon ng kababaihan. IFM News. IFM News. IFM News.